may ilaw natin, di ba? Parang walang ilaw ito. Oo, ba't walang ilaw ito? Ha? Kasi yung daming ano eh, solar eh, no? Kagabi, ha? Tayo Solar dito. Papuntang Guagua. Ayun ba yung mga solar? Wala pa konti lang eh. Eh, dito natin maraming solar eh, no? Sa kabila eh. Ah, Sa kabila tayo, no? mali tayo siguro. Baka papuntang Porac ito. Ay, hindi nga ito. Wala tayo. Hindi ka pala maka-U-turn dito. Pwede siya. Okay, hindi, Wala baka namang may kasunod darating eh. yung bagay, pagbibigyan ka naman. Wala naman kasunod. Ayan, dito. Ayan. Parang vineyard dito, oh. Hindi tayo sa farm ko. Sa farm. Ito na yung farm natin. Someday, somehow. Eh, titignan nyo by kotse dito. May parating. Tayo. Okay lang, Yan, dito siya. okay, nag-slow down siya. May siya. Saan kayo pupunta yun? Pinabibigyan ka. Thank you. Saan ang papuntang Guagua? Asan o? Asan ba? Saan ang papuntang Gagwa? Gagwa, punta kayo sa dulo, pinakadulo. Tapos may nakikita kayong sa lapat ng dalawang ganun. Magre-ride kayo, going Gagwa yun. Malayo okay. pa yan, siguro mga 3 kilometers pa yan. Okay, thank you. Nandito nga tayo, may-ari ng farm. May-ari ng farm yan. Oo. Yung pamangkin namin, ganyan yung kotse niya dahil may ano siya, class dan dito rin. Pero kung banda. gabi, hindi ka pa bubuksan. Or, Sa farm. Hinahanap natin yung mga ano eh, yung solar eh. so, naan mo na Dito po tayo. yung sinabi niya. Mag-ride ka, sabi niya, no? Dalawang salubungan yung 3 kilometer, malapit lang yan eh. Kinahanap po natin. Dito, sa may kanto. Diretso tayo. Oo, dumarin tayo. Pero maraming papunta to. Sana. Maganda ng daan dito. wala pa tayong traffic na pinupuntahan. Ayan yung mga ilaw. Yan, diretso tayo dito. Oo nga, yung mga ilaw. Yan, marami. Mali tayo ng pasok. Yeah, mali tayo ng Nakaliwa. pasok. Kasi, tinatanda natin, puro mga solar eh. Makaliwa pala ang pasok. Oo. Alam nga ni magandang February. Jesus Christ ang mga idagi mag-drive. Pati na natin kanina. Ayan, ipapractice yung kotse. Oo. Ito. Pag-park nga namin. Pabalik nga tayo. Ha? Ano sabi niya? Mag-releve ka ba sinabi niya? Ha? Diyan tayo galing eh. Diretso niyan tayo. Hindi tayo galing kanina, bumanya ka eh, no? Diretso Dapat mag-releve ka. Diretso tayo. Ito sa dalawang kanto to na gano'n. Oo. Kinuha natin yung right eh. Instead na mag-releve Ito ka. yung nadaanan natin mga fishpond. Oo, akala ko tubig ka, ilog yan eh. Napakaganda ng Ganda na Ah, hindi rin ilog yan eh. Hindi rin ilog yan eh. Parang ano lang eh. Sapa lang eh. Sapa. Pero ang ganda ng daan dito. Oo. Kung alin yung ano, shortcut siya magandang daan. Hindi. Mga pispan ng mga yan. Hindi, ano to, bypass. Sikretong daan ito. Bypass to. Pero ano dito, mga ano dito, yun lang. Politician. Mga politician na may mga farm. Oo. Mayaman eh. Kaya inuna tong karsada. Para may daanan sila. Para si Bilyar. Ganun yung style nila eh, no? Gagawa ng daan, kumari, pero para sa ano nila yun eh. Tulad ng fishpan ito. Oo. Laki na to. Fishpan. Ganda ng daan. Rampunan mo din yung ano, Alin? yung Ito yung babae tingnan na. mo, napaka-clear ng Ito yung babae na to. Linis. langit. Different. Kunin mo din, oh, napakaganda. Para bang yung mga angel nakasakay. Kaya ito baka walang side mirror, walang mirror eh. Baka Ba't biglang... hindi mo buksan? Ang Hindi, mirror mo? anong mirror? Silang sinasabi kong walang mirror. Sino? Sila, yung babae ka yung nag-drive. Baka biglang gumanon eh.
sabi ko walang biro. Dami natin biro. Biro mo yung Itong party ng Megadike. Managya pag yung Papunta wala ng- pa yan. Guagua. Lagkasan na pa yan. Pero Hindi ka namin bitakay Boracay na yan. Tinakot ka. Natakot kayong dalawa. So, nag-aaral din lang mag-drive ito. Pagkarat ko. Dapat din sila mag-aaral ng mag-drive ito kasi ano lang ito, two-way lang eh. Dili nga dito mag-aaral. Ano, nag-aaral sila? Oo, kung ka nag-aaral, pero dili nga. Saan? Dapat hindi sa ganito na ano. Napuwi ka sa sakit, kaya dito sila nag-practice. Ito gagawin yung pispan to. Ano? Asa? Mga ano yan, mga taong pispan niya. Mga nagbabantay. Ang babantay yan. Pit-pit. Daming takbo. Bagal walis takbo yun. dyan. Alin? Gagang walis. Bisa ko naman konti. Dito tayo mag-ride. Dito. Ayun na. Oo. Dito tayo mag-ride. Oh, dito Guagua, yun nakalagay, no? Oh, Guagua. Oo, yan. Tama to. Ay, gagawin pispan to. Gagawin pisma yung kinakain na ano eh. Pinapaw to. Nagdidig sila para lumalim to. Kaya, okay nila. Megadike. Maganda pag gabi dito. Maliwanag. Mga ilang pa lang pa, may subdivision na to. Yeah. Oh yeah, kasi pag wala nang lugar na bibili ng mga ano yan, mga real estate investor. Gagawin sa division. Fiesta din doon, no? May mga bandera sa doon. Yeah. Ayun, nakita ko yun. Binano ko yun eh. Tapos Santoyas World. Hindi, binidyo. Yan ang binidyo ko nung nag-arrive si ano eh. Yun oh. Galing tayo doon, Johnny. Natatanda mo yan? pupunta? Nung dinatry tayo ni ano? Diyan nga, papunta. Ni... Tama, pa ganun tayo. Diba? Patay sa papuntang Guagua. Papuntang Guagua, saan ang daan? Thank you. Ayun ang masigurado. Yung masama magtanong. Oh. Saan yung kabila? May kabila. Pero Diretso. puntaan dito. Mag-arrive ka lang dito daw? Diretso ba? Dito. Dito. Ano yan? Statue ng ano? Yung mga bandera yun. Ayun na yung mga bandera, no? Oh, yan nga. Kaya hindi na natin yan eh. Itong ano, revolto na statue na to eh. Nung tinatry tayo ni ano, ni Baka Calvo. mataanan natin may mga palipit pa dyan. Calvo. After Fiesta, nandyan pa sila, no? Bili tayo. At least may logo dito. May... Left or right? Ayun, hindi ko alam na. Guagua. Guagua, ayun. May Rizal. Ayun, Guagua. Naka-side. Province. Ayun, no? Center Guagua. Center Guagua. Provincial training. Training. Walang Training daw dyan. Doon sa Training eh, kabila. walang ano. Ha? Hindi ang Eh, Guagua. Wari, lumalta mo kabetikan. Oo, dapat doon. Doon sa kabila, ulit. Tayo. Training center yun. Hindi ba dito tayo dumaan? Papunta tayo sa Guagua mismo. Saan tayo pupunta? Sa Guagua pa o sa... Guagua yun. Sa MacArthur Highway. Kailangan makabalik tayo sa Kabetikan. Ayun yung nagtitinang yun. Saan papunta yung Kabetikan? Tayo. Tamak tayo. Doon, diretso. Parang... Hindi siya nakapayag ka din. Maganda yung symbol niya. Parang symbol ng ano ito eh. Simbol ng ano, si Jesus. Kuya, saan ba yung papunta Kabetikan?
Kabetikan. Diretso. Thank you. Malala, bibit tayo po. Hindi pa kayo kumakain eh. Mga bandera. Pag ganun, Paikot punta kayo sa may kainan para Paikot makain. lang pala eh. Paikot lang tayo pag Para makapasok tayo sa daan. Ano? Ayun, no? Tama. Kasi ang punta natin, hindi mismo sa Guagua, sa MacArthur Highway. Yun, papuntang Guagua talaga. Parang sigsag ito. Guagua, kailan makapasok. Mabawan ng mababang sigsag. Kay Marlin. Kung ganun lang ito, halimbawa, matatakot ako rito, mataas na mataas. Yung parang sa ano, Pakyan, bakit? parang sa bundok ng, ninerves na ako pag ganyan. Kaya diyan pwede mag-test sa sigsag. Pinang station na. Mababa, mas sigsag pa, okay sa akin. Pero mataas, wala eh. Pakyan po, mahirap. Masakit. Ano kasi sa height eh. Medyo sa height, taktak sa height eh. Tsaka masakit po Tayo? sa bayan. Oo. Alam mo na pag traffic pakyan. Ah. Kaya dapat na lang mo Ah, oo, ne. Kailangan magaling ka mag-stick Sumalento, pa. siguro, Yan eh. men. Check. Ito na nga, dala. Abando ng sasakyan ata yung mga to. Abando na yung mga sasakyan dito ah. Hindi wala ata dyan eh. May mga park po dyan. Siguro. May mga bahay sa baba. Yeah, meron. Maripasa dati. Yun, yung labasan. Itong papasok, DK. Meron nga tayo pinasukan na ganyan. DK yung papasok. Lalabas yan tayo dun sa tulay na kung saan tayo Ah, puno. May Apple Ortiz. Yeah. Fiesta, Apple Ortiz. Kaya sinabi ko pa naman sa mami mo eh, nakahawak kami sa karo. Nakaapat kami bar. Nakahawak kami. Lalo yung pick-up pa. Kahit anong ginawang istorbo, nakahabol pa rin tayo. Sabi ko, nawakan natin yung Belo, yung Corona. Si Mary. Di ba tayo Yun na, dito? papasok tayo doon. Balik doon ah. Dito na tayo, no? Right. Ito lang. Ito na si, ano, San Miguel. Lourdes na, yun na, Kabetikan. Barangay San Miguel. Tino, Dizon, Donated. Ako po rin yung kanta ngayon. Ayan, dito tayo tumambay. Oo, yan yun tayo. Yan natinintay yung mga ano. Kagabi eh. Doon pala. Dito nagpapapatok ng ano. Waiters eh. Diretso tayo niyan. Dito tayo bumili ng soft drinks. Sali ang chinelas yung uncle. Bili nga kakainin natin sinilas. Wala eh. Wala pa. Oh, wala na yung mga nagtitinda. Wala na yung makakain ka ako. Malinis na po. Nagsialisa na sila. Meron po matitira. Usually, the next day, nandiyan pa sila eh, di ba? Ayan, yung mga nakatwet po na yun, nagtitinda pa yan. Okay mga yan. May malipit pa. Malipit. Malipit. Simbahan. Yung sa simbahan. Wala eh. Ha? Yung sa Wala. simbahan. Ayan, o. Mga palipit na yan. Nasaan? Ayun pa. Sakay-sali ka rin yun eh. Yeah. May lampas na. Bibili ko Ha? sa uncle. Bibili? Oo. Eh, naano lampas na. Mayroon kaya doon. Banda. Wala na. Wala na. Wala na Ayan, doon. nakatalokpong na yun. Baka nga, ay, damit yun. Ha? Isa na lang. Damit. Oh, sige. Doon na lang sa palipit. May Hindi po tayo. habang kumakain ka ng McDonald's, kakain ako ng palipit. Paborito na nga. Dali kasi makakain. Kaya yun, burino rin palipit eh. Yeah, meron tayo sa bahay pero hindi ko mapakagulin. Hindi ko lahat.
Aquel Salog. Lord has prayed for us. Happy Fiesta. Nagligpit na Pwede sila. naman tayo mag-park na nakapagano, di ba? Wala ka naman lang. Ibatan ka pa. Sige. Kunin mo ng video ko. Bibili tayo. Yesterday, ang fiesta nila dito, Our Lady of Lourdes. Tahimik. Ano na sila. May palipit yun. Naglalabas siya. Palipit. Palipit. Yan sabi ka, palipit pa sila yung palipit sa kamane. Maling mabilog ka, huwag nung atin ka. Bawal. Ako sa mic. Yan, yan. Sabihan mo na. Papatayin kayo. Patam mo na yung paa mo. O, picture na po rin palipit. Bibidyo ko yung mga palipit ko. Ayan.